morning. Mas, ay, naman. Mayat mo na pantay ni Panool yun, na isang papay tagtagin. Ito ko pang ulong ka rin yun. Anyhow, it is before anything else, kaya kung manyaman mo ni Hajay Division dyan ni Hajay Gathering. Then, ang papay na special ni Gospel tayo ni Man. It's all about loving our enemies. Hindi ito paninigyan ka. Ni Man siya, special, ano, kapalibadisan man naman siya. Kakaya mo diri man tagalog nga. Takbay tiyami na damay pitang kanayon nga istorya ko lang. Sa iti ada ka nung ay iti masikog nga upat siguro yung istorya sila student. Ada masikog nga upat nga mothers at nakita dagati anak dapat puro lalaki. Ito nga po na dati mo na kaya't mga ti anak punto nalaing guwapo at agbalin mo mga presidente tapno ni adresan naman nila, oh president. Kung naman di may kadua kaya't po nga ti anak ko nalaing guwapo agbalin kat nga bishop tapno adresan na nga, oh your excellency bishop. Di may kadua ko na naman agbalin po mabat nga po tapno ko na ito, oh your holiness. Nung di may kapat ko na uray ko na nagpakit di anak ko nakapagpangit tatlo agbalin na padi makikita o ibaga ng oh my God, what a person. Kasi natupay siya oh my God. Now that it is right time to say thank you God for the gift of life you have given to me. Nalo kita tayo dyan gospel kami, makita tayo dyan di pa pinaka-imbag ni Apo Diyos nga intet na ada tayo uray ng basit lang. So the gospel, it reminds us that God is so big that He can cover the world. Uno ko na tayo pa nga, God is so small that He can enter your heart. Uno ko na tayo pa nga, God is so wise because He knows our desires. Desires kapitat na data in the right time, right place. Sampai po marit na tayo lang, uruan niya man data nga interest ni Apo Diyos. Ito nga ko na ni Apo Diyos to the gospel, be perfect as my Father is perfect. As ano nga, you become perfect. Kung naman ni Apo Kristo, learn from me for I am humble and meek. Kahit ng asawa, tayo kitaan iti nag-servisyuan ni Apo Kristo. Kitaan tayo iti meaning the service. Kumuna, dahil letter S mismo. Ano iti? Iti meaning iti letter S. Makita tayo magkakuna tayo ng sincerity. Ni Apo Kristo matpag-sincere iti nag-serviso na. Na-appreciate kami ti may isang tao, sincere ka nga ta. Mas lahat siya agasawa, kuna na nga, anya ti panang kitang kanyak, kuna di lalaki, EBCDHIGK. Pagpula ti kahit ang asawa nita, letter A, adorable, beautiful, cute, dedicated, enthusiastic. Anya ti next? F. H, honest. Pagpula na iti lang, anya ti meaning day, IGK. I'm just kidding. Ang kamat nga serious gamit ka. Ngayon ko na tayo nga dati pa nag-sincere kumamat lang. Mas laman lang di asawa. Indarong na di asawa na ta. Sinipat na. Kung na di judge. Anya si inaramid mo kini asawa. Sinipat ko di asawa. Timultang nga ron 500. Tapos sinipat mo. Kung na di nagbayag 1,000. Kung na awan ti bariyak na ito 1,000. Kung na kinjala kay keep the change. Kasi patan naman eh. Yung natin ang ada sa magpapagin. Sinisip by second mind. Mas laman lang hindi ko na tayo nga, if you are sincere to help, may isang tao, itat mo itip ka ba alam. Nga madangay iti may isang bak na, kasi ana nga sincere nga pakpakanan dyan, katulong na. Iso nga dyan ko na katulong na, anya iti masidatatang. Kat po na dyan katulong na piskaw. Kat apay umanay day sa pagsidaan sa day sa may isang nakapakpakanang ka. Kung nanahan umanay day sa tununang sa day sa nga piskaw, tinilpatak pa yung umanay para siya. Diyan ko na daw grabe ka kaya inumot na.
Ngayon na ito matitip ko na tayo maka-adal tayo sa sapay ko ada mas iti sinceridad tayo uray no budget lang pala. Kasi din ang iba nga, I hate that beggar. Apay ka no? Wait, iti itadak limakan, itadak iti libro, ano itadak libro, how to cook. Di ba natin ba kaya, ito tayo sa peso nga, lahat lang. Jadi ayat siya ko na ito sincerity. Tanwa na iti sincerity may sa sumaron ng letter E. Jay sincere nga itag mga servisyo, he will be enlightened o she will be enlightened. Muna enlightenment. Akas niya po Isu Kristo iti tempo na sinilawan naman iti pang panunod dagiti sumursurot kay kon akang kas naman dagiti jay sirserbihan na. Adya nga iti malagit jay istorya mat lang ini. Iti tinmulong jay bada ti may nga panganak kat nadadaalan jay lugan na jay dalan winter fight ay. Kat laglabasan na lang kat ada ti tinmulong ti mga mekaniko iti repairan na kung na jay bakat ne, dahito iti pangatanggan mo. Ngam dahito lalaki madina, natulong ko dahito. Ngam ipilit ba dahito bakat? Ngam ko naman dahito lalaki, no kaya't mga tulungan, bayadan siya, na dati makita mga kailangan, tulungan, kasa binayadan mat lang siya. So nga dahito nga bakat, hindi mga ni Jerry restauran, nakita na nga dati masikog nga agserserti, kung na nga, apay hang kagiling agres ka masikog ka, at tangtangganak sa panagsaganak sa iti panakayanak ko tawad ni Korsa may kinilakay ko. Nung dito nga bakat mat na asya, intadan na iti daktal nga natad. At hindi nagawin di masiko, maradradsakan ko na di lakay na, apay nga maradsakan. Ngayon ka ada tinangtad nga bakat kanyak iti Korsa nga usaranta. At po na di lakay na. I-describe mo man na siya na nga bakat. I-describe na, di tinulungan na gaya may di higit ti balay. Ay higit iti dalan. Isaya po na tayo nga, he is being enlightened by that kung tayo simply lang kung nung ma-enlighten ni Timaysa at sumarunod ko na tayo nga respeto tamamati tayo kasibidad ni Timaysa intad ni Apo Diyos tayo pasla jay bagay jay doktor pasensya ti sakit mo kat naamuan brain tumor ti sakit mo kung na nakiti ka na ada gayang tiwatak ko 2 pa tumor mamamati tayo, intad niya ako Diyos, dahil tatapusaran tayo at kung mga managrespeto, hindi Maysa, ken Maysa. At dati, no respeto iti Maysa nga biyak, mo lang ang kita iti kinapak ng na iti material, makita tayo sa biyak nga intad niya ako Diyos. At dati, istorya napalpalabas na Sunday. At ang orti na aksidente nga pampasaero nga jeep, at nasuga-sugatan, nakarkaroon dyan driver. So nga, adati akal ko dapay lang ijay nga may nga pasairos. Kung nang natulungan na, damagay na pailangan, ay nangay di pariyak. Di pa lang, kung nang natulungan na, ada nga itinang ibaga nga, lamok ka ba? Apay nga ibaga nga lamok ka ba kasi sinisip-sip mo ang pagmamahal ko. Tapos kung naman dyan lalaki, dyan babae, kung na dyan babae, takakugura na dyan lalaki, kanal ka ba? Bakit kanal ka? Kasi tanga lang ang nakuhulog sa iyo. Naasar ba siya lalaki ko na lang among dumandanog ang itinapintas na tao. Tapos po na di ba, sige man nga ron daw na apay tanga, apay napintas ka. Hindi ako na tayo itad iti Maysa, lang nga makita iti physical picture kita tayo itad ni Apo Diyos ito nga biyak. Totoo na iti panagrespeto na dyan po na tayo nga letter B, visual, vision iti Maysa nga tao. Anya iti vision mo akas nilalang mo ni itad nga Apo Diyos nga biyak mo. Nga makita tayo pamamat iti purpose iti panagbiyak iti Maysa. Kaslaan niya nang ibaga nga antay nga may agungod jay lakay na tako na ng apay nga may bibus nga dagos ti arena. Anya ti arena? Flower. Apay nga may bibus nga dagos ti flower. Kat po na jay anak na ni mga gamin usaran na nga pang pulbus. Iti sumangkat nga apay nga usaran gamin pang pulbus na ti flower. Tani may bibus nga dagos. Kat kita amat namin jay sa ako na nakatatak ti all purpose flower. Iso nga ada iti purpose tayo. Kita nung ipagsabay ko biro kan tayo.
Nagsabay ko maday ko na tayo hantay nga agi-agin agi-agin pulang, agi-agin tulang. Tama nyo nga iti naglinas tugda. Kung na nga aglinas tugda yung ang kayak ipanang kita tayo kinalastig tayo, kitaan tayo nung kaya tayo maidipan tayo ito eh. So nga jay may sa nagsinti iti 5 ang sigarilyo kat intipal na iti nila na ang silo ka na ato-atungan. Sinit. Ang nga nasinit piman kaya iti at kung na jay may ekat nga ure ay hindi ka matipisa mapulo. So nga iti intipal na iti nila na batihan nasinit kung jay may sa may katlo nagsinti lang iti may sa intipal na iti matanda patahan na nasinit piman sa ulintit kayo jay matanda. Naku na tayo nga, uray tayo na tayo nga bulag na minsan we chose to become blind. As laajay ng ibaga nga, nabayag na nga nagsabat at muna na nga, ayun, nakapigpintas kapay lang, siksik kapay lang, ibagpay na nayanak ka nga kasta. At muna na nga, apay di ka anyang tinayanak ka, nayanak ka nga, kapsut ti matana. Dasdastog na gayang tayo napintas, nakapsut ti matana. Nung anya ito ko na tayo nga panang kita tayo tibiyag, sabay ko kanayon nga may ito, iti patagayat, ano pa kagayat ni Apo Jesucristo. Dahil sunod kita tayo vision, visual, dahil sumaroon ng letter, dahil letter I, dahil service, dahil ko na tayo nga improvement. At nga iti, nang ibaga nga, no pag-reing mo, kat iti 1 million iti abay mo, anya ti aramido. Kasi po na nakijemay sa, ang jemay sa po na nga, usarap abang business ko, pang biyag kung ang jemay kadwa ko na nga, maturog ang pay, makagbalit pay at 2 million. Let us involve ourselves, ang lang nga makontento, nga kung na tayo nga kailang, nga mamatiyak nga dahil ito ni Apo Diyos nga talento tayo. At nga iti nang iba nga, may isang nanang, kung na nakini-anak na, kumusta ti grade mo? Kat mo nakiki-anak na, amo mananang ti importante na buo ti pamilya tayo ken agin inayat tayo. Diyan sungbat na ta nabagsak tayo. At least aware ito na nga importante ti panagayat ti bansa ken maysa. Isu nga na iti mo na tayo nga letter I, the involvement sa may kuma, ada the letter C, care. Mundo panag-aywan iti maysa ken maysa. Ada iti maysa nga dentista. Kat ti maysa nga ngipan 500. So nga di pasyente, dinapat na napanjebay sa nga pasyente, singsingiran na isi 1,000. Wala natin na singsingiran na kay 1,000 kat di dikat mga ngipan si anak mo, kat may salang, 500 ko ma. Singiran ka ta, gapu ipukaw si anak mo, pig manaw di may sa nga pasyente. So nga po na tayo, panag-aywan lang, nanlang nga po na tayo iti kuno panagrupo iti di may sa lang ang kinabaknang lang. Nung ada iti panag-aywan, si kararat sa iti may sa last na letter, enjoy what you do sa mamatikang nga dahil ang ararabi ng patahan lang ang pagsayatan iti amin. So ada ka na di problema, masapul nga agpasyar ka iti kastoy nga lugar. Singapore, Australia, Texas, Africa, Brazil, India, Korea, Oman. Ngumnahan mo kaya, the first letter lang dyan nga lugar di papanam. Ano the first letter dyan baga? Okay. Singapore, Australia, Texas, Africa, Brazil, India, Korea, Oman. Sa tabi ko na lang. Kasi the first letter sa tabi ko na lang. Nung dyan ko na nga sumarang nga gada iti panag-aywan mo, doon na unak na si may nga panag-aywan mo neta, ana nga panununan iti rigat no lang iti atransak, iti presensya iti may sakit. So nga, if you have problem, do not think of suicide, pesticide, insecticide. Nga always think, stay at by my side. Deta iti karit at langit ni Apo Jesucristo itat nga Domingo, we become light to one another. Kas ano nga balintay nga sila, uray mabasit nga ba nagdeta, nung nudak to yung pak na natinpintas deta. Amo yung kanatikim doon iti agasawa, white. Amo yung iti skendel mat iti balo, blue, tagor oray. Amo yung iti kindol ti baak,
katul. Habang agur-uray mawalaw dela mo. Nung data iti tayo nga power iti presensya iti maysa ken maysa. What a world, what a beautiful world when sharing in love abound together. Sampai kumangarot, uray nga makita tayo nga basit lang aramid tayo, agbalin mo pamamat nga napintas, pa nakayaywan iti maysa ken maysa. Ituloy tayo garon, iti panagyaman, kanya Apo Jesu Cristo, babanda ito yan.